Hi fam! It's us again, Polken! And welcome to our YouTube channel. 1, 2, 3, funk. Hold up. So for today's video, as you can see on our background, we're going to celebrate the 10K subscribers. So thank you fam! And yan. So we're so grateful na wala pa kami isang buwan ay naabot na natin ang 10K subscribers. So thank you PK fam! Ayan, so today, Ano bang gagawin natin ngayon? ayan, magkukwentuhan lang ulit. As usual, Yes, as we used to mumukbang na do. naman. So today, meron po tayong mga surprise sa inyo lahat. At dahil, ayun, hindi lang kami yung surprise kasi sobrang gusto namin talaga magpasalamat sa inyo. At hindi namin maabot ang 10K subscribers without Kung wala you. kayo. Guys, so, yun. Sobrang nagpapasalamat kami. At yun na. Ulitin namin, wala pa tayong isang buwan, pero 10K na tayo. yes. Yan, maraming salamat po sa inyo. Magpadami pa tayo. Diba? Parang ano nung magpadami. Pero magpadami pa tayo, guys. Humayo tayo at At magpakarami. magpakarami. PK fam. So, wala tayong pag-uusapan for tonight. Ano bang dapat natin Ay, pag-usapan? teka. May ano ako, parang maisip ako. Yung siguro hindi pa naman natin na pag-uusapan yun, no? Di ba? Yung parang coming out story natin. Kung paano tayo nag-out. Napag-usapan na natin pero hindi pa natin sila sa kanila na-share. Ah, okay. Yeah, so, okay. So, share na namin sa inyo yung sikreto namin. Hold up. Ano? Sarap. So, yun nga. So, ngayon, for today's vlog siguro, isi-share namin ang aming coming out story sa inyo. Since kami pa lang nag-uusap about to. So, ikaw, Di, paano ka ba nag-out? Ikaw magkwento, yung sarili mo talagang kwento. Actually, I started with English. May actually na and yun, lagi actually. But ba lagi kasi may actually pag So, yun yung mga Pinoy? Usually, Usually, nag-actually kami lagi. Ayan. So guys, NANI?! come out story. Natatakam Yung pa lang come out sa... story natin, nag-start ako sa mga kaibigan ko. Nag-start ako sa mga close friend, yan. Nag-start ako sa mga tao na parang, yun, pinagkakatiwalaan ko talaga. Yun. Ang sarap. Hindi ako makapag-focus eh. Baka kasi talaga pag Jollibee. Kaya nga, ang tagal na namin guys, hindi nakakatingin ulit na. Kaya nga. Kung hindi pa tayo magta-10K, walang Jollibee. Kaya nga. So thank you Kasi pa. siya nililibre. Wala na akong pera. So nag-start ako sa mga close friend ko. Doon ko sa kanila inisa-isa. Siyempre, doon sa mga naka-relationship ko, naka-relasyon ko, yun, alam nila, for sure. Wala nang paliwanag pa. Diba? Doon sa mga naging boyfriend ko before. Pero sa mga girlfriend ko, lately lang naman nila nalaman. Ganun. 2018, 2019, doon ako nag-start na mag-open kay mama. About sa gender preference ko, ganyan. Ayun, hindi ko siya agad binigla. Pero alam ko sa sarili ko na nabigla siya. Kasi, yun nga, hindi, yung mga magulang kasi natin, especially yung mga nanay, yung mga babae, alam nila kung sino yung anak nila eh. Pero hindi sila nagko-conclude.
Hindi sila, parang hindi ka nila ginajudge agad. Hinahayaan ka nila na sila, ikaw yung mag-open sa kanila. So ako, ganun yung ginawa ko. Nag-open ako kay mama, then, yun nga, in-open ko yung gender preference ko, na, uy, nalaglag. Mas naging open kami, mas naging close kami ni mama, mas naintindihan niya yung kung ano yung gusto ko, kung ano yung gusto kong gawin, ganyan. Kung ano yung dapat na approach na ibigay niya, na ipakita niya para sa akin. Kaya ang pinaka pumasok talaga sa isip ko nun, kailangan kong sabihin kung ano ako, kung sino ako sa harapan ni mama. Kasi siya yung pinaka-importante, isa sa pinaka-importanting tao sa buhay ko na dapat makaalam kung sino talaga ako. Maraming tao ang mag-judge ka nang hindi ka i-judge ka nang hindi ka naiintindihan. Kaya, ayun, much better na mag-open ka sa mismong family mo, sa mama mo, sa papa mo, sa kapatid mo, di ba? Para, ayun, kasi nandun na yung true bond ng family. So, kung wala kang family, di ba? Kung wala kang family, why not talk to your best friend or talk to your tita, tito. Walang mali na makipag-usap sa family member. Kasi sila yung dapat na mas umintindi sa'yo. Pero yun nga, may mga time kasi na kung sino pa yung family or yung relatives mo, yun pa yung mas unang nagja-judge sa'yo. So, yun, pumasok din sa isip ko yun. Kaya nga, hindi ko din siya agad sinabi or inopen sa relatives ko. Inunti-unti ko talaga siya. Mas inopen ko siya kay mama. Hanggang sa, di ba nga, sabi ko, hindi pa ako nag-open talaga publicly. And, ayun, nakalala ko si Paul. Doon ako parang yun yung pinaka malaking turning point ng buhay ko. Wow. Yes! Turning point. Turning point! Kasi, I opened myself publicly talaga. Na wala akong tinatago sa iba, wala akong tinatago sa social media ko. And tinanggap ko ng buong buo kung sino ako sa harapan ng ibang tao. Hindi lang sa harapan ng family ko, hindi lang sa harapan ni mama, ng kapatid ko, ng papa ko. Publicly. Ayan, kaya kong gumalaw sa ibang tao kung sino talaga ako. Kaya ko ipakita kung sino talaga ako. Kasi wala akong ibang ginagawang masama. And all I want is to live in a better place. To live in where I can do something. Sorry. Where I can provide something. Ayun. Kung saan ako mas magiging komportable, 'di ba? Kaya ayun, gawin niyo lang lahat ng gusto niyo. Gawin niyo lang lahat ng magpapaligaya sa buhay niyo, sa sarili niyo. As long as wala kayong natatapakan na tao, wala kayong hindi to nakakasama sa sarili niyo, sa pamilya niyo, 'di ba? At walang masama na mag-open ka publicly about your gender preference. Diba? Hindi ko naman yung kakain. So habang kumakain nga tong batang makulit na kanyang favorites. So yun nga, coming out story ko is of course mag-start sa sarili ko. Alam ko naman nung nagkaroon na ako ng isip, wala talaga akong isip. May isip pa ba ako hanggang ngayon? Anyway, Isip mo pa rin ako. hindi naman talaga nawawala. Nako, yun nga. Simulan nag-iisip ako, so medyo alam ko na kung ano yung difference ng boy sa gay, bisexual, yun. Alam ko na yung mga ganun. So, kilala ko na yung sarili ko. Kilala natin yung sarili natin. And kailangan natin tanggapin sa sarili natin yun. Pero, noong una syempre hindi ko matanggap kasi, of course, andyan yung mga Judgment. Judgment. Ayan, nang mamata talaga. Ng mga ibang tao. O hindi naman ko itinago, parang natakot ako talaga
sa sasabihin ng ibang tao. So yun nga, moving forward, unang-una, syempre, friends. Yun kasi unang-una natin pwedeng mapagsabihan eh. Which is yun, totoo naman yung mga sinabi mo. So magdadagdag na lang ako. So yun nga, friends, after ng friends, parang kay mama, syempre nagka-girlfriend din ako. Eh yun nga, kilala ni mama yung mga girlfriend ko. Though, eventually, nagpakilala din ako ng guy, which is nangyari nga dahil unexpectedly sa isang TV show, alam niyo naman yun, Meet Bulaga. So, yun, doon... So, si Patrick lang yung pinakilala. Oo. Siya... Sana all. Ano eh, kasi pandemic eh, hindi tayo makabiyahe. Dadaling kita din sa bahay. So yun nga fam, sa mga nakakaalam yung nag-trending before sa Itbulaga. So yun, dun parang hindi ko kasi din sure, parang kasi that time gusto ko talaga, of course, gusto ko din kasi pumasok sa showbiz kung pagbibigyan ng pagkakataon. So nung kinola ko doon, sumayaw-sayaw ako doon. Di kalimutan ko na yung sayaw ko. Tapos yun, tapos bumalik ako doon. Kasi nung naging partner ko si Patrick. Parang may friend kami na nag-invite, ishoot kami. So, kami, parang hindi lang namin iniisip yung sabihin ng ibang tao, daw parang hindi kami totally out. Hanggang sa, yun, nag-trending yun, tapos parang napansin siguro nung Itbulaga, in-invite, gumawa sila ng parang, I'm not sure pero nagkaroon sila ng segment na sino sa kanila ang may boyfriend. Tapos yun, parang in-invite kami, ganun-ganun. Then doon, unexpected na, parang nabigla na lang din ako na, nag-out na pala ako, totally out, yung ganun. So, nabigla ako na, which is okay lang. Kasi that time, na masarap sa feeling na, nailabas mo or nasabi mo yung tunay na ikaw. Diba? Sobrang sarap nun sa feeling. Isa yun sa mga achievement na masasabi ko na pinakilala ko talaga kung sino ako. And gayon, mas lalo kong ipinagpapatuloy ko lang naman kung sino ako eh. Diba? And yun, basta masaya maging ikaw. Kaya wag mong hahadlangan ng takot, ng pangamba o pag-iisip sa ibang tao, kung ano yung sabihin ng ibang tao. Pwede mong isipin yung sasabihin o gagawin ng ibang tao or anong masasabi sa'yo ng mga tao. Pero ang mas isipin mo yung kaligayahan. Diba? And yun, masaya ako. Masaya ako ngayon dito na nakaharap sa inyo. Ganito, sinishare namin yung coming out story namin. Kasi isa yun sa pwedeng yung gawin sa mga hindi pa nag-out. Pero hindi naman natin kailangan madaliin yun. Yes. May tamang panahon dyan. Basta isipin nyo na lang na hindi nyo kailangan matakot. Hindi nyo kailangan matakot na harapin kung sino kayo talaga, tanggapin kung sino kayo talaga, kung ano yung puso nyo talaga. Kasi mag-i-start talaga yan sa puso mo. Kung ano yung gusto ng puso mo. At lahat magpa-follow na. Kung ano talagang gusto mo, sabihin mo, gawin mo lang. Sunod-sunod na yan. Ayan. Puro masasaya na lang. Basta as long as wala kang ginagawang masama. Yun. So ito nga, ay Eksakto. aaminin ako. May revelasyon ako sabihin. Dahil nga pag-usapan na natin sa Itbulaga. So way back 2019 yun, diba? Or 18, I'm not sure. Hindi ko natin talaga yung tanda. So yun nga, sinabi namin na 1 year and 3 months na kami ng ex ko. Which is hindi naman totoo. Nag-trending kasi yung photoshoot, yung shoot namin, isang shoot namin sa friend ko from Laguna. Tapos parang Ito, photographer. photographer yun. So parang kami, inisip, ang daming naka-appreciate sa amin. Like, sobra. Madami din naka-appreciate sa amin. And yun, overwhelmed. Bigla na lang, tapos parang nilulook up kami kasi nga parang nisip nila, tagal na namin. Pero totoo, 3 months pa lang kami that time.
Pero yun, sinabi namin 1 year and 3 months. Nagdagan naman ng 1 year kasi parang nakakahiya. Ganun. Na parang nilulook up ka tapos 1 year and 3 months lang palang pala kayo. And pagkakamali ko yun. Pagkakamali namin yun na ba't namin ginawa yun. Diba? Sinabi mo na ngayon totoong ikaw. Bakit kailangan pang itago kung gaano pa lang kayo katagal, kung nagsisimula pa lang kayo. And yun, pagkakamali yun na sana wag nyo na din gawin. And ako, ngayon dahil inaamin ko kasi parang pag naiisip ko yun na nangyari ngayon before, parang wala, niloloko ko yung sarili ko din, of course. Hindi lang yung ibang tao na naniwala nga na 1 year and 3 months na kami that time. Tumagal din naman kami, pero that time, 3 months pa lang talaga kami. And yun, at least ngayon, mas panatag ako, mas masaya ako na totoo tong ginagawa natin, di ba? Parang naaalala ko lang yun kasi pagkakamali ko yun dapat kong harapin din. Hindi ba siya consequences na. Hindi ba siya in-advise ng any management na under kayo? Ayun. Ganyan? Hindi naman management, parang mga friends namin na nakaline sa modeling industry. Yes. So yun, kaya din naisip namin and oo nga naman, di ba? So yun, that time. So yun, namin ko yung pagkakamali ko sa part ko, yung side ko. And dyan, I'm so thankful na ito yung pinapakita ko ngayon is totoo and legit na muna kami. 16 months. Diba? Ayun, para sa akin lang, gusto ko lang magalit. Hindi. Dapat kasi, sinabi nyo na lang. Kasi nga, sinabi nyo na lang yung totoo kung gano'n na kayo katagal, kung ano na yung mga pinagsamahan nyo. Kasi, para sa akin, yung coming out story nyo na magjowa kayo, yung pag-trending nyo pa lang, sobrang nilulook up na ng ibang tao. So, kahit gano'n kayo katagal, tatanggapin nila yun kasi yung pag-amin nyo pa lang, yung pagsigaw nyo pa lang sa love story nyo, isang malaking bagay na pwedeng gawing inspirasyon. So, sa mga susunod po na makakapanood nito, Kaya nga. huwag nyo pong tululan sa Inaamin ko na nga naalala ko nga kasi ayun. lagi ko din Kasi- talaga naisip. Kesa Kasi kainin mali kayo yun. kesa kainin kayo ng konsensya nyo at Yes, mali yun. etong isang bata dito, ako yung konsensya niya. Yes. Hindi yun nakakapag-isip na maayos nang hindi ako nagsasalita. Pero syempre pag nagsalita ako sa kanan, lalabas din sa kaliwa. Ikaw nga, hindi ka nakikinig. So yan, ganun lang kami. May mga hinaharap din kami. May mga syempre yan, nalaman nyo na, nagkakaroon din naman kami ng di ba? Hindi porket masaya yung nakikita nyo sa amin, hindi na rin kami dumadanas ng pagtatalo, di pagkakaunawaan. Yun, pagtatalo, ayoko naman mauwi sa away na away talaga kasi ayoko na pakawalan tong bata. Kasi, basta, Aso ba ako? bata nga. Bata. Aso. Papi Kennedy. So yun nga fam, ayun nga yung coming out story and revelation. And yun. Okay. And guys, so isa sa mga surprise namin sa video na to ay ang pangako na 10K kapalit ng 10K subscribers. Ayan, so ayan. Thank you kuya at ayan, sana magkita na tayo after ng pandemic. Ayan. Thank you sa Bumili ka na- pander. Kasi katuwaan lang siya and yun, luckily, totoo naman talaga siya. Legit siya. Ito siya ngayon guys. So, kailangan natin. Akala namin nung una nagbibiro lang siya. Pero yun, 10,000 pesos. legit siya guys. At sana pag nag 100K na rin kami. Kapalitan din yung 100K. Fam, kayo naman. Joke. Tapos pag 1 million, kami naman ang babawi sa inyo. Basta gumawa lang kayo ng gumawa ng mga bagong mga YouTube account nyo, then subscribe nyo. Diba? Ganun lang yun. Ano yun? Happy 10K. Bakit?
Wala, bigay ko sa'yo. Kasi nag-effort naman tayo parehas dito. Sa'yo nga. Thank you so much guys. And hindi namin maabot lahat ng to. Kung wala kayo. Yes. Actually, ayan, nandiyan namin si Actually. Sobrang saya namin. Actually, sobrang nabubuo na yung pamilya ng PK. Kasi Sobra. dumadami na tayo at ayun. And mas At ang dami- ginaganahan na tayo parang Yes. magsalita, mas sumarap ngayon kasi alam na, ang dami na natin, 10K Yes. ang dami na noon. Ang dami ng, alam namin na ang dami ng sumusuporta at handang tumulong sa amin para maabot man yung kung ano yung pangarap namin sa isa't isa at pangarap namin na ayun, para din sa inyo na mapasaya kayo. Ayan. So, 10K pa lang tayo at marami pa tayong mga pagsubok na dadaanan para ma-reach yung goal natin, which is the 100K and then 1M. Nice! So Kung yun. aabot kami sa 1M, di ba? Kung tutulungan nyo kami at sana mangyari yun in the future. So again, bago matapos tong video natin, gusto namin magpasalamat ng sobrang maraming. Thank you so much. Kamsahamnida. Kamsahamnida, gracias, Gracias. obrigado, And many more. arigatou gozaimasu. Pero yun, thank you fam. Super Thank you, thankful fam. kami na nandyan kayo at sumusuporta sa amin. Yes. And shoutout din sa PK Vlog, GC. And maraming salamat sa inyo dahil nandyan kayo para sa amin. Thank you and sana wag kayong mapagod at ayun. Until here guys, Actually, ayun, if you haven't subscribed to our YouTube channel, don't forget to subscribe for more upcoming videos. Ayun, at ayun, mag-iisang pamilya tayo and thank you for watching our vlog. Bye-bye guys!